Hi Ling, gusto mo ng kutsara para subuan kita? Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagi. Hi Ling, gusto mo ng nature spring? Kasi natures ka na, para ma-spring naman ako. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagi. Hi Ling, gusto mo ng kumot? Kasi para pag nilalamig ka, kukumutan kita. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagi. Hi Ling, gusto mo ng suklay? Para pag maputi na ang buhok mo, susuklayan pa rin kita. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na. Hi Ling, gusto mo ng tawas? Para pag mabaho ang kilikili mo, ito ang ilalagay ko. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagi. Hi Ling, gusto mo ng pabango? Kasi para pag magkatabi tayo, babango ka. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na. Hi Ling, gusto mo ng shaver? Kasi pag mataas na yung sayo, isi-shave ko. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagi. Hi Ling, gusto mo ng Colgate? Kasi pansin ko, dilaw na yung ngipin mo. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo Hi na. Ling, gusto mo ng asukal? Kasi tabang na ako sa'yo. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na. Hi Ling, gusto mo ng salamin? Para makita mo yung katotohanan na pangit ka. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na. Hi Ling, gusto mo ng kandado? Para malako naman niya ang bukas mong puso. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling. Hi Ling, gusto mo sabon? Para pag maligo tayo, ako ang magsasabon sa'yo. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na. Hi Ling, gusto mo ng asin? Kasi gusto ko, wag kang umalat sa akin. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na. Hi Ling, gusto mo ng relo? Para naman, sa'yo umikot ang mundo ko. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagi. Hi Ling, gusto mo ng mask? Para mas masaya pag magkasama tayo. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako'y napapraning. Bawat iling mo na pampagising. What's up mga katisoy? Sana ay nagustuhan nyo ang aking video. At mga katisoy, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Boy Tisoy!